Yo, what's up mga Ipuff? It's me, James Puff At ngayon sa video na to, ang pag-uusapan natin ay isang kit na nanggaling sa Geek Vape Yun ay ang T200 or Aegis Touch So, pinadala sa akin to ng Geek Vape para gawin ng review dito sa channel natin Pero bago natin simulan tong video na to, promote ko lang yung second channel ko, James Puff Vlogs Diyan ako nag-upload ng mga videos ko dito sa Japan Sana supportahan nyo rin yung mga ipof At uh, medyo nagiging active na ako dyan And pwede nyo na rin ako i-follow sa TikTok I-search nyo lang is James Puff Lahat ng mga links is nasa description box So ngayon mga ipof, medyo niyo lang yung boses ko dahil medyo masama pa ko pero yon dito pa rin tayo para gumawa ng review and quick specs lang muna tayo dito sa kit natin mga ipap so ang T200 is powered by dual 18650 battery maximum wattage nga natin is 200 watts full touch screen ang isang side ng device natin and pagdating naman sa tank natin ang kasama sa kit natin is yung Kikvip Z tank so isang cloud check muna tayo bago tayo mag-unbox Alright, so ito na nga yung box ng ating T200 kit or Aegis Touch by Geekvape. So, sample packaging itong pinadala nila sa akin mga ipuff, kaya diretso na tayo sa loob ng box. Sa loob ng box, meron tayo isang user manual. Ayan, medyo makapal siya mga ipuff, kaya basahin nyo yan. Kung meron man akong di masabi sa video na to para alam nyo. Then, meron tayo ditong envelope ng Geekvape na naglalaman ng warranty card, warning card, then isa pang warning card. Isang ziplock ng mga spare orange, then yung tool natin na tumutulong sa ating pagtanggal ng coil. Spare bubble glass para sa ating Geekvape Z-Tank. Meron isang spare Geek Vape Z series coil na mayroong resistance na 0.4 ohm, 50 to 60 watts, Cantal A1 then ayan, mesh coil siya. And since kit nga itong pinadala sa atin, so meron tayong kasamang atomizer which is itong Geek Vip Z Tank na nakita nyo rin sa ibang mga reviews ko. Kaya isang mabilisan na lang mga ipuff. Ayan, dito sa may ilalim mayroon ang sulat na Geek Vape Z fixed Gold Plated 510 Pin. Papunta sa coil natin mga puff, Ititread out mo lang itong pinaka base ng atomizer natin. Putin lang natin to. Then meron naka pre-installed na coil dito mga ipuff. Ayan, para tanggalin siya, hihilahin natin siya palabas or gamitin natin yung tool na kasama niya mga ipuffy susungkit lang dito yun pero kaya naman siya ng daliri natin so itong naka pre-installed na coil sa kanya mga ipuffy is merong resistance na 0.15 ohm pwede natin siya i ng 70 to 85 watts then mesh coil din siya kapag ibabalik natin yung coil natin sa atomizer natin makita natin dito sa may part na to ayan may nakalubog diyan kailangan lang natin itapat ito namang nakaangat sa may coil natin make sure lang na nagfit yan diyan para maiwasan natin yung leak Pag okay na balik mo lang to pinaka base ng atomizer natin dito naman sa may bandang taas ayan yung air holes natin and yung airflow control natin slide lang natin sya yan and nakadepende na sa inyo kung gano kalawag or kasikip ang gusto nyo then papunta naman sa fill port natin quarter turn lang natin etong pinaka top cap natin then hila palabas eto na yung magkabila ang fill port natin then pagdating naman sa drip tip is meron syang E10 drip tip and ganyan po na, na tayo sa pinaka importante dito sa video na to which is etong T200 or Aegis Touch so dito sa may part na to is meron tayong 2.4 inch full touch screen mga ipa, eh And ayan, tanggalin lang natin tong plastic na to para mas malinaw na siya. Asan lang natin. Then makita natin dito sa may bandang taas at bandang baba is meron tayong rubber dyan. So eh, yung device natin mga ipuff is katulad rin ng iba mga AG stripe proof technology. Kaya rubber etong eh, part na to. Ayan, may kita natin. Maganda yung ginawa nila dito mga ipuff na nakaangat to. Ganon din dito sa bandang baba. Para kahit uh, ilapag natin siya basta flat surface yan. Hindi magagasgasan yung screen natin at kumakapit pa siya dahil nga rubber. So dito sa may side mga ipuff natin yung lock natin na katulad sa mga latest na release ng AG mga ipuff na maglalaking screen natin and yung firing button natin gawa nito na and dito sa bandang likod ganun pa rin wala namang masyadong bago meron tayong mga stitches dyan geek vape touch ang nakasulat dito sa kabilang side yung USB port natin wala na siyang rubber plug mga ipuff pero waterproof pa rin siya and eto yung firing button natin dito sa bandang taas kung saan yung 510 port natin gold plated 510 pin then makikita natin yung rubber sa kanya mula lang dito pa ikot ayan hanggang dito then eto is wala na tayong rubber dyan dito sa bandang ilalim ko sa battery compartment natin rubber tong part na to pati etong buong ilalim na to bukod lang dito sa pang unlock natin sa kanya so para buksan siya mga lang natin to palabas Then meron na siyang parang spring mga high puff kaya aangat na siya hindi mo na kailangang hilahin. Then dito sa may part na to makikita natin na meron tayong mga rubber seal diyan. Syempre waterproof ang device natin para hindi pasukan ng tubig yung baterya natin. So dito meron na sulat na positive then negative. Ganon din sa may side doon sa ilalim. So lagyan natin siya ng baterya. Positive dito sa may part na to, negative naman sa may kabila. Then kailangan lang natin siya i-push diyan, maglalak na siya. So tulad na nakita niyo may puff powered by dual 18650 battery ang T200 natin mga high puff. Then paglagay natin battery lalabas na tong screen na to so meron tayong mga modes sa kanya ayan smart eto slide to unlock lang smart power mode then professional tapos meron tayong setting so dito sa smart mode mga ipaf is ibibigay niya yung recommended wattage depende sa coil na ilalagay mo so para pumunta ulit dun sa mga modes natin i-slide mo lang siya pataas so, sa power naman mga ipaf dito is hindi tayo lilimitahan dahil sa so, smart mode ano lang yung limit ng coil natin is doon lang ibibigay so 200 watts ang maximum na itong device natin pero kung ang, recommended dun sa coil na gamit mo is 85 watts lang so hanggang 85 mo lang siya may adjust dito sa power is free kang i-adjust siya kahit gamitin mo po siya ng 2. 200 watts. Yun nga lang, kung di kaya ng coil mo is masusunog siya, syempre. Ngayon po na naman tayo dito sa professional. So, dito naman is yung TC, stainless steel, TC, TCR, variable power curves, then bypass. Back natin, slide up lang ulit tayo. Meron din tayo ditong settings. Meron tayo pagpipilian ng mga themes. So, nasa yun na yan, kung anong trip mo dito. So, yung themes niya mga ipap parang sa phone talaga. Lahat na babago siya. So, dito muna tayo sa default lang muna. Para makita nyo itong paligid na to. Then, sa wallpaper. Ayan, papalitan mo rin yung mga kulay niya. Tapos press mo lang yung okay. Brightness natin, syempre, ayan, itodo na natin siya. Okay, napakadali gamitin nito mga ipuff. Clear ng puff count version ng chipset natin. Then ayan mga ipuff, nakita nyo na nga yung pinaka interface niya. Ngayon naman, balik tayo dito sa may themes niya. Oh, so, kung halimbawa, uh, alin ba dito? So, halimbawa ito yung piliin natin. May kita nyo na yung mga icon is nagbago din. So, talagang seems siya lahat na babago sa kanya. So, dito lang muna tayo sa default para di nakakalito. And yan, back lang, slide lang tayo pataas. Then, dito muna tayo sa smart mode. So, so meron din tayong mabilisang pang-switch ng mga modes sa kanya, may pa mong slide 'yan. Ito. So mapupunta ka na sa iba-ibang modes niya. Ayan, dyan lang ulit tayo sa smart mode. Kapag i-adjust naman yung wattage natin, i-press mo lang 'tong wattage natin. So, ayan, slide mo lang siya. Then, press mo OK kung OK ka na doon. So, dito sa may screen, makikita natin mga ipuff yung battery level natin and battery percentage. So, ayan, kabilaan siya. Then, ngayon, meron tayong unlock button doon sa may taas. So, ngayon kasi naka-unlock siya. Pag nilock natin siya, slide lang natin to. So, hindi na rin tayo makapag-fire sa kanya. Nakalock rin yung screen natin. Pare, unlock siya. Slide lang ulit natin pabalik. Then, unlock lang natin to. Then, dito sa bandang part naman is yung puff counter natin amps, resistance ng coil natin, and voltage. So, refill lang muna tayo. Lagyan na natin dito yung atomizer natin. So, malapad yung pinakaibabaw niya mga ipa. Palagay ko hanggang mga 28mm in diameter ng mga atomizer is pasok pa naman dito. So, yung shape ng device natin mga ipa is medyo na iba. Siyempre, gawa nga na itong malaking screen natin sa may side na to. And kung paano natin siya hawakan, siguro kung dito mo siya hawakan sa kaliwa, ito yung pang fa-fire mo. Then, sa kabilang side mo naman siya hawakan, is ito naman thumb ang gagamitin mo. So, ganyan siya kapag ginrip natin or hawakan hawak natin siya mga ipaf. Ayan, habang nagpa fire tayo, medyo tumatama dito sa may buto ko dito mga ipaf. Etong pinakakanto, gawa nga na meron tayong screen dyan. Kaya eto is talagang ganyan yung korte. Eh. Alright, so yun na siguro para sa device na ito mga ipaf. Ibabalik ko na sa akin yung camera para sa iba pa mga detalye tungkol dito sa T200 kit or Aegis Touch by Geekvape. Alright, so yun mga ipaf na itagin na unboxing natin and yung specifications niya. So ngayon po na tayo sa mga nagustuhan ko dito sa device na to. So unang una mga ipaf, syempre yung screen natin. Yun yung bago dito sa device na to. So pagdating sa screen natin mga ipaf, malinaw nating lahat nakikita dyan yung mga detalye na kailangan natin. Syempre yung wattage natin, puff counter, voltage, lahat ang managya sa screen natin is maayos nating nakikita. Then pagdating sa pag-navigate sa kanya, so napakadali lang mga ipaf. Naitagin naman sa unboxing natin kanina, slide up lang tayo. Then meron na tayo mga icon sa kanya na hindi na bago sa mata natin and meron ding bukod dun sa icon is nakasulat rin naman siya kung, kung, ano yung mga icon na yun. Kaya talagang masasabi ko na user friendly yung interface ng screen natin. So kahit first time mo siyang gamitin mga ipuff, masasabi ko na hindi ka malilito sa paggamit sa kanya dahil nga malinaw lahat and, hindi hindi tayo mahihirapang intindihin. Then pagdating sa design niya mga ipuff, wala naman masyado na bago compared doon sa mga latest generation ng ages natin mga ipuff. Pero syempre pagdating sa shape, medyo nagbago siya. Gawa nga ng screen natin na malapad. So talaga kailangan flat yan. And kung ikukumpara ko siya sa L200 or yung Aegis Legend 2 mga ipuff is mas komportable hawakan yon compare dito. Gawa nga ng flat etong part na to. Kapag hawak ko siyang paganyan, ganyan, tumatama siya dito sa may buto ko sa may daliri. So siguro kung magtatagal ako na ko siya na nakagrip ako ganyan, isa sakit na inito ko. Kaya ang ginagawa ko sa kanya mga ipuff is etong kabilang side or kaliwang kamay ang gamit ko sa kanya. Ito yung pinagfa-fire ko. Then nakataas lang tong tam ko dito sa may part na to. Hindi ko talaga siya ginigrip na ganyan. Kasi etong part na to is talagang kanto siya. Nakadepende naman sa inyo kung paano mo siya hawakan ako komportable ka sa kanya. So para sa akin, mas maganda sana kung ginawa nilang rubber din etong part na to. Kasi katulad na pinakita ko sa unboxing natin, e, dito lang sa bandang taas yung rubber sa kanya. Ganon din dito sa bandang baba. Pero sana ginawa nilang rubber tong paikot sa may screen natin para at least kapag hawak siya or gini-grip natin siya, hindi ganon kasakit dito sa daliri natin. Then ngayon naman, itest natin mga sya mga ipaf. Gagamitin ko siya ng 80 watts. Then yung gamit kong coil dito is yung 0.15 ohm. Alright, so yun mga i-puff. pagdating sa vapor, nakikita naman kung gano'n siya kalakas. And ilang beses ko na rin naman napakita sa video ko, itong Geek Vape z Zitang. So pagdating sa flavor mga i-puff nandoon, nalalasakan ko talaga na maigi yung juice natin. At uh, isa yun sa mga coil ng Geek Vape ang gusto ko. Itong Z-series nila, kasi talagang uh, ramdam ko na lutong-luto yung juice. At saktong-sakto sa akin yung pagiging warm vapor niya. Then pagdating sa air holes na ito mga ipaf, uh, solid talaga kasi yung vapor niya. Kaya hindi ko na hinahalfway itong air holes natin. Siguro onting, onting lang yung binawas ko. Ayan lang. Unlike sa ibang mga atomizer na talagang hinahalfway ko siya dahil nga kapag inopen ko siya lahat feeling ko 50% hangin yung naihip ako then 50% vapor pero dito sa Geek Vape si, C talagang solid yung vapor na nakukuha ko alright so yun overall mga ipuff ang masasabi ko dito sa device na to kung nag-aabang ka ng bagong device ng Geek alam ko marami sa viewers natin dito ang fan talaga ng Geek Vape so palagay ko inantay nga talaga yung review ko neto and yun alright so overall mga pa ang masasabi ko dito sa device na to is pagdating sa performance wala naman ako masabi na pinagkaiba niya doon sa mga Aegis Legend pero, syempre, eh, kung naghahanap ka ng bagong device ng GeekVip at gusto mo etong eh, may screen na malaki, palagay ko magugustuhan mo to. Then, yung upgrade nga na ginawa nila dito sa screen is masasabi kong maganda mga ipuff dahil walang palya. Yung pagkakatouch ko sa kanya, hindi naman ako nagka-problema doon. Malinaw lahat yung nakikita natin sa screen. User-friendly siya. Kaya hindi ka mahihirapan gamitin. And yun na siguro para sa video na to mga ipuff. Maraming maraming salamat sa pananood. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Vip safe.